Ang Santo Papa daw ay tinatawag na Vicar of Christ. Ano ba ang ibig sabihin ng Vicar of Christ? Ang Santo Papa daw ay ang visible head of the church and acting for in the place of Jesus Christ. Na ang Santo Papa daw ay ang ulo ng iglesia at kapalit ng ating Panginoong Hesukristo dito po sa mundo. Ang doktrinang ito ay hindi ayon sa doktrina na ipinangaral ng mga apostol sa kauna-unahang Kristiyano. Ano po ba ang sinasabi ni Apostol Pablo noong unang panahon na mababasa sa Ephesians Kapitulo 5, versikulo 23? Ito po ang nakasulat. Si Hesukristo ay ang head of the church. Siya po ang ulo ng iglesia at tagapagligtas nito. Pero ang simbahang Katoliko, inaangkin ng authority at sabi nila, ang Santo Papa daw ay ang ulo ng iglesia. At may sinabi rin ang ating Panginoong Hesukristo noon na mababasa sa Matthew chapter 18 verse 20. Ito po ang kanyang sinabi, sapagkat saan may 2 o 3 nagkakatipon sa pangalan ko, naroon akong kasama nila. Sa Hebreo 13 verse 8, na si Hesukristo ay hindi magbabago kailanman. Siya ang kahapon, ngayon, at ang bukas. Punto Biblikal. Kini ang sulugohon sa Dios. Brad Edwin Canonigo.